So yan guys, bumalik po tayo dito kay Tatay Waning dahil gusto po natin siyang pagawa ng poso kung pwede po dito. So ngayon, itatanong muna natin doon sa kapitbahay kung pwede bang magtayo ng poso. Dahil may mga portion po kasi dito na talagang mabato, tapos siguro malalim dito yung hukay pag gumawa po ng poso. Pero magtatanong tayo kung ano ba yung dapat gawin dito. Kasi kawawa naman si Tatay, napakalayo ng kanyang iniigiban, delikado pa. So tara, tingnan natin kung ano yung magagawa natin. Magtanong tayo dito sa kapitbahay niya kung may tao. May aso pa. Oh, sarado nga. Tao po. Tao po. Yun lang, sarado. Pero andito si Tatay Waning kasi naririnig ko yung radyo. Ay, may tao pala. Wala kumain tao. Kung sakali, pwede di tugdok gray po? Pwede po. Pwede. Sa estimate mo, gaano kalalim yung dyan? Yung hukayin? Mayroon pala dito. Tigwe ni Kuya, kaso Anong problema nito? yan pong gripo na na raot na. Pero okay pa niya, kalot niya. So may tubig pa yan? Ano kaya kung ito ipaayos na lang natin, no? Pwede man po. Kasi si Tatay, naiiniwan po yan? Iyo. Kaso ini yung pag naghababaw kaya sa pagkakalot kasi yan hababaw, kaya madaling nagtakla. Dapat nakalampas kaya duman sa pinaka, so dapat niya. huhukayin ulit yan. Oo. So guys, mayroon pala dating gripo dito, kaso nga kinalawang daw yung loob, kaya hindi na magamit. So kailangan naliman pa yung hukay. Ilan tubo yan, te? Saro lang. Ay, isa? Oo, dapat mga saro may kabanga. Isa't kalahati, Yan. Tignan nga natin. Asan si Kuya? Sarili niya. Kasi kawawa naman si Tatay, layo-layo ng pinag-iigiban niya. Kaya duman sa ibong iyo man, marayo man gira. Alin yung mas malayo, ate? Ay, mas malayo pa nga doon. Malapit-lapit nga ito. Ito yung sinasabi mo, nabuya. So, ito, Pero sa tingin ko, yata ito nasa 3.5 ngayon. Tapos 3.5. pag pahukay may Magkano yung pagbayad sa paghukay? 4,000? Urig lang ang binayad ni Kato. Baboy na. Yung siya. So kung sakali, ate, kung hindi man dun sa may mas malapit kay Tatay Waning, so dito na lang, ulitin na lang itong hukay. Kailan muna natin si Tatay Waning. Andito, ate na. Narinig ko yung radyo Tatay Waning! Tay! Oh, bagong gupit Good morning, Tay. Bagong gupit ka. Poging-pogi Sino gupit? Ayos Kumusta? May konsumo ka pa? May bigas ka pa dyan? Very good. O, tapos na yung mo kulang ng... Ilang kulang dito? Kulang ng 5 nipa. Kulang pala tayo ng 5 nipa Kulang. Nilagyan mo na lang nito ng Anong tawag dito, no? Siniklat? Langkoy. Bakit may ganito? Mainit. Para hindi mainit. Tama itong naisip mo. Wala tayong upuan dun sa loob. Dito tayo sa labas. Presko pa. Ano ginagawa mo, Tay?
Nakaluto pa lang ako ng kanin. Nag? Nakaluto pa lang ako ng kanin. Nagluto. Anong ulam mo? Yung ginisang luting kahoy. Ginisa? Oo. Walang panggata? Ha? Walang panggata? Wala, ayun, yung laman. Laman. Laman ng kamuting kahoy. Ginisa? Oo. Tay, bumalik kami dito kasi gusto naming pagawan ka ng kripo. Nang? Pagawan ka ng poso. Oo. Kasi para hindi na malayo yung iniigiban mo. Ngayon, magkakanbas kami kung magkano yung gagasusin para sa gagawing kripo nyo. Kasi hingi tayo ng tulong sa mga sponsor natin. Tingnan ko nga tayo yung niluluto mo. Niluluto mo pa lang yung ulam mo? Luto na. Luto na. Matignan ko matikman natin. Ay, kakain na nga pala si tatay. Parang may naka-ready ng kanin. Ayun, ginisang sardinas na may kamuting kahoy. Na-istorbo yata natin si tatay. Naka-ready na siyang kumain eh. Ano po? Kain ka na muna. Mukhang naka-ready ka na eh. Kain ka na. Para pinag-ano ko man lang yun. Masarap ba sa inyo tayo nganga? Masarap sa inyo yung nganga? Masarap na kapag sali ka na dito. Ito yung hinahanap-hanap. Hindi baling hindi makapag-almusal basta may nganga na eh. Oo. Ito may yan. Yung iba na rito eh. Kahit umiinom, nagnganga. Ay, pangit naman yun. Rito eh. Tinatabi lang. Pangit naman yun kasi pag nagnganga ka na umiinom ka, yung nganga mo, andun sa baso. Ayun. Tapos iinom ka. Umiinom ng alak. Itatabi lang nga. Itatabi lang dito. Tabi lang nga. At pagkainom nila, yan. Munguya naman sila ulit. Ikaw nakain ba yun? Oo, kaya ito yung kasubira. Hindi, dapat wag ka doon. Kung umiinom, dapat malinis naman. Ano, tabako lang? Ako lang, walang buyo. Walang bunga. Walang bunga. Hindi masarap yan kasi walang buyo. Magmahal ang buyo. Andito kami ngayon sa Jinsi Hardware. Ayan, Jinsi, baka naman. Ayan, dito nga po tayo para mag-canvas kung magkano yung Jetmatic tsaka yung tubo. Sa aming pagtatanong, aabutin ng 5,550 ang ating gagasusin para magkaroon si tatay ng gripo para hindi na siya mahirapan mag-igib. Kung babalikan natin yung sinabi ni ate kanina, yung pagpahukan niya nung magpagawa sila ng gripo ay nasa 4,000 nung 2018. So ngayon medyo matagal-tagal na, kaya baka dumagdag na ng price yung naghuhukay. Kaya dun po sa gustong tumulong kay Tatay Waning para magkaroon po siya ng gripo, ipa-plus po namin sa screen kung paano nyo po kami kukontakin. Maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat.